So ito guys, so ito siya. So gagawin natin ay ayan, isi-series natin, didikit natin dito. So hello, welcome again mga ka-strong. Ito na naman tayo, magbubuting-ting na naman. Itong ating bubuting-tingin ay isang FM AM radio with USB and lights. Ayan. So ang problema nito ngayon guys, so try natin magpalit tayo ng battery. Kasi gumagana pa naman yung input niya. Ayan, pag tinanggal mo is wala na siyang power. So try natin palitan yung baterya. So ang voltahe niya is ito, ayan, 6 volts tsaka 9 volts solar panel. So yung input niya is 110 to 220. So ayan, so tignan natin yung kanyang kaloob-looban kung anong problema. At kung battery, subukan natin to mga scrap battery natin, mga lithium. Yun ang ipapalit natin na battery. So again guys, ito magbabaklas tayo. So ito guys, yung kanyang loob. So ito siya, yung battery. So nalaglag yung kanyang tornilyo. Ayan. So meron pa ba yun yung isa? Malaglag. Ayun. Magkalaglagan ng kanyang mga bombilya. Ilaw. So ayan. So ayan guys, yung kanyang battery ito. Yung 6 volts. Ayan. Klasin natin. So ito yung papalitan natin ng battery. Yung baterya niya. So yan. So ito. So bumigay na yan guys. Ayan. So ito yan, 6 volts, 6.5 amps AH. So yun siya, 6.5 ampere. So ala na to. Try natin. Tester. So wala na, 0.9 na lang yung kanyang voltahe. So ibig sabihin sira na to. So ito naman ngayon yung ating papalit. So i-test natin bawat isang battery. So ayan, 3.9 yung isa. Kaya lang kailangan dapat ito magpantay ito eh. Itong isa is 2.9 lang. So, ibig sabihin mas mababa kasi wala kasi akong pang charge ng lithium. So kailangan ibabalanse ko muna yan. Ibig sabihin ng pagbalanse, ipaparallel ko sila muna para yung sobrang karga nito lumipat doon para magpantay sila. So ayan, magpapalipas tayo ng mga 30 minutes to 1 hour para magpantay sila ng charge. Bali ang igagawin ko muna is paparallel ko muna sila dalawa. So ayan, para lang magpantay.
tayo, may tawag dito, anong tawag doon? Pagbalansehin, ibabalance muna natin. Ayan. So kailangan natin i-balance para pag nagkarga hindi siya masira yung isa, kasi nga yung isa puno na, yung isa hindi pa. Wala naman tayong tawag dito. Meron dun yung para pareho sila ng charge. Nakalimutan ko na, pero may tawag dun. So ayan guys, mamaya babalik ko pag okay na sila, pag nagpantay na ng karga. So ayan na mga ka-strong, check natin yung kanyang charge mula kaninang ibinalansi natin. So ayan, kanina 2.9 yung isa, so ngayon 3.4 na siya, 3.4 volts. And then yung isa is 3.78. So okay lang yan. So talaga nun, sa mga points lang sila yan, hindi kakatalo. At least sa voltahe okay na sila. So ngayon, ang gagawin po natin dito is isi-series natin. Kasi nga 3 volts lang ito and 3 volts. So para maging 6 volts siya, kung gagawin natin series connection yan, para maging 6 volts siya, para makuha natin tong 6 volts na battery. Papalitan natin yan. So ayan, so ang gagawin natin ngayon ay magpapainit ng soldering iron. Yan, so kailangan na naman natin magpainit. So ayan, painitin natin muna to, saksak natin. So ito guys, so ito siya. So gagawin natin ay ayan, isi-series natin, didikit natin dito. So kailangan natin pagdikitin. So kailangan na naman natin si glue gun. Initin muna natin si glue gun. Ayan, para magdikit siya. And then yung ating kailangan natin kaskas ito kasi nawawala yung init niya. Ayan. So ayan na siya guys. So saan natin ngayon so ayan guys, so maabot pa siya ng 7.2 volts. So okay lang yan kasi parehong fully charged. So ito yung kanyang battery. So try natin. Ayan. Testing. Ay, gulat pa ako. Kami ng statement sa PGH na Ayan. na kung ano man ang bakunang darating, itatanggapin namin. Kaon pa pala. At ang naming batayan sa pagtatanggap nito ay ang EUA na bibigay ng ating FDA because we all know that if the FDA Ayan, wala na, tumunog bigla, naka-on pala. Nagulat pa ako. So ayan mga ka-strong, gumana siya. So ang problema is yung battery lang. So ayan, papalitan natin ng lithium para mas makunat siya, mas matagal malobat kaysa dito. So ayan. So okay na, didikit na lang natin. Papagkit natin ng glue gun and then ayun na, okay na. So ito
ito ay scrap galing sa kapitbahay na naka-stock na. So na nila itapon. So binigay na lang sa akin. Then sige, susubukan natin kung magagawa. So ayan. Okay na siya. So testing natin yung kanyang mga lights. So ito ba yung mga switch ng ilaw niya? Ito pala. Ayun. Ayun, may mga ilaw na. So, yung ilaw. Ayun, iwanan na siya guys. Di ba? So, ito. Ayun. Ilaw na rin. So, ayan. So, ito na lang ang gagawin natin. So, pwede rin siyang mga battery, yung mga binibili. Pwede rin siyang lagyan ng ganon. And then, nawala yung kanyang ayan. So, yan. Then, problema, hindi pala naka-on. Yan pala. Yan yung minute. Ang gawin muna natin is gawin muna natin ng lead. Yan, para dumikit. Yun. Para dito, tanggalin na lang natin. Ayan, para hindi siya makalat. Then cut na lang natin. Diba? So, ayan. Dito na siya natin yung didikit. So, ayan. Uy, wag yun! Hindi pa ako ready! Diba? May ilaw na. So, yun. SW. Basain kita dyan, kuya. Ay, Lutz. Ganito. Ikaw, ininom mo ako eh. Wala ka? Pamilya na yung kaya yan. Wala ka? Sa mga baril at pangpasarot sa lahat ng kulungan. Napaglaman noong nakaraang taon lamang po ay nagdeklara din ang nasabing sa ng 90-day state of emergency sa lahat ng kulungan. So, ayan guys. Okay na siya. Diba? Mga piitan.
extra. Pwede na tayo Wala nang kung magbalita. ano-ano pa. Dire-diretso na yung traffic. Pero pwede rin siyang FM. Ayan, SW. FM, AM. Ayan. Mga activities, kung may matraffic pa, yan mga, yung nasa Diba? likod mo ngayon, yan na yun. Kumbaga, wala na. Dire-diretso na So, yung traffic. so grounded lang siya rito. Ayan. Ayan. Diba? Okay na. So, babalik na natin. Yung preparation po ng mga documentary requirements, kasi po yung mga tinatawag natin na Okay guys, so nandito na lang sa aking video. At sa mga hindi pa po nakasubscribe sa ating YouTube channel, just subscribe and click the notification bell para update ka po sa susunod nating mga video. Okay guys, salamat!